Sino man nakalik sa kanya bola? Panis. Oh, si panis yan kay Carl. Samahan pa. Tumingin pa sa camera eh. Panis yan kay Carl. Ay, Carl. Score, 3-1. Corner. Wait lang. Okay, si White time. Good! Wala naman tayong tawag dun eh. Wala tayong tawag dun. Ano naman tayo eh. Ginawa kami bola.